Maligayang Pasko! Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Mag-heart to heart na lang tayo sa vlog na ito. At siyempre mga kakampi, huwag kalimutan na sampalin ang like button at sampalin ang kampana at subscribe. Alam niyo ba mga kakampi, hindi man ako religious so wala nga akong religion. Pero mahalaga pa rin ang mga holidays tulad ng Pasko kasi ang kahalagahan nito ay nakabatay sa pagkita sa mga family and close friends. And it's just a little difficult when they're so far away. Alam niyo mga kakampi, nag-isa ako itong Pasko na ito. Dapat dumating yung isang special tao sa buhay ko. Pero hindi siya nakarating dahil nga sa COVID, dahil nga sa quarantine. Basta sana makakarating siya sometime this week or next week and ipakikilala ko sa inyo ang napaka-special na tao na yun. Anyhow, mga kakampi, dahil dyan, muntik hindi ko naset up ang Christmas tree ko. Inintay ko tuloy yung special person na ito and just one thing after another, yung mga sakit, mga lockdown, mga hindi magandang nangyari sa buhay. It was just a hard and dark time. Alam nyo, ito yung pang-apat na Pasko sa Pilipinas. At ngayon, dahil sa COVID, dahil sa kahirapan ng panahon na ito, nag-isa ako dito. And Christmas is a difficult time for a lot of people. Typically difficult for me. A lot of emotions and memories come up. Medyo nakakalungkot nga. Walang magagawa kasi COVID na. So sa lahat ng mga nanonood ng video na ito, kung nasa dark time kayo, ako din, hindi lahat ng buhay ay masaya. But this is what brings us together is these hard times. Anyways, hindi lagi mahalaga na masaya tayo. Kasi yung kasayahan, mga emotions lang yan. Pero kung makabuluhan ng Paskong ito, magiging matugumpay pa rin para sa akin. Kaya paano naging makabuluhan itong Pasko para sa akin? Well, ito, si Corona. Si Tanduay, si Orange Julius na nandito, si Jax na nandyan. Jax. Wala akong kasalanan, Naitay. Jax. At hindi niyo makikita pero nasa likod si Ginebra. At ganoon din, may mga loved ones ako na nakausap ko. Merry Christmas, Jared! I came over to Gals and it's snowing! We miss you so much, honey. Maligayang Pasko, Gerald. Maligayang Pasko. Maligong bagong taon sa iyo. Mag-ingat ka dyan, ha? Love you, honey. Miss you. Yeah, that was really nice too. Ganoon din, nagpapasalamat ako sa mga ibang kaibigan ko na nandito sa Pilipinas. Kanina, naglaro kami ni Curtis, isa sa mga former roommates ko sa BYU at naglaro kami ng Fortnite. So masaya naman yon. Nakahanap ako ng mga paraan para maging masaya ako kahit papaano sa araw na ito. So a way for us to find meaning in a thing, it's just we're not always sure. We gotta kinda reach out for help. Tulad ng ginawa ko nung bumisita ko sa kapitbahay ko. Maligayang Pasko! Hello po, maligayang Pasko! Mamamas ko po! Mamamas ko po! So, mamamas ko po! Mamamas ko po! Merry Christmas! Mamamas ko po! Namamasko ka? Hi! Apir! Mamamas ko po! Pasok po! Para sa tagumpay. Merry Christmas! Hey, Oreo! Gusto kong magpasalamat sa aking kapitbahay na si Barkampi Bogs at sa kanyang pamilya na tumanggap sa akin at nagpadama sa akin na kabilang ako sa buhay nila. So, sa ganyan paraan, naging mas okay ang aking Pasko. And then, alam ko na may mga iba sa inyo na nag-iisa din sa Pasko niyo. Maraming OFW na naglilingkod para sa kanilang mga pamilya para buhayin sila. Ito ang pang-apat na beses ko na wala akong mga sobrang ka-close ko, family ko. Sagditang ninakaw ni Orange Julius yung cat treat, sagditang. Bibigyan ko pa sila kasi Pasko na eh. Hi, Jax! Yan. Sige, dito na lang ka. So, anyhow, isa sa mga pinakamahalagang kalooban natin or regalo natin ay yung diwa ng meaning
hindi laging masaya ang mga bagay-bagay. Pero kung may layunin, okay. Pag walang layunin, mahirap. Pag-uusapan natin sa susunod na vlog, 2020 reflection vlog. Pero naging sobrang hirap ng taon na ito. At ikukwento ko sa inyo sa susunod. Namimiss ko ang mga minamahal ko sa buhay. Pero makikita ko naman sila ulit. At kung minsan siguro sobrang hirap na tandaan yan. Pero dapat lang. Kasi namimiss din nila ako. So yun. Up here ng comfort. Comfort up here ng aliw. Mr. Jax? Okay lang naman, Naitay. Maligayang Pasko. Yeah, alam niyo mga kakampi, with the Christmas tree, naramdaman ko lang, like, what's the point? Ako lang naman ang nandito. Madalas ganyan pag nag-iisa ako para sa isang holiday. Hindi ako nagiging masyadong festive. But, may dahilan naman na maging festive para sa sariling kalusugan ko. Pag-usapan natin yun sa susunod na video. Anyway. Nakaka-relate pa kayo? Siguro nakaka-relate kayo. Ang ilan sa inyo ng parang seasonal depression or yung feeling nyo na nag-iisa kayo. Kahit may mga tao sa paligid at nakakadama kayo na nag-iisa kayo. May hirap din yun. Isa pa mga kakampi, nakakakuha din ako ng layunin sa paggawa ng mga videos na ito at kung minsan nakakalimutan ko yan. Sa 2021, balak kong gumawa ng mas maraming videos na makabuluhan para sa akin. Isa din itong paalala sa akin na in the end, nag-iisa din tayo. At it's important to love ourselves. It's important to be okay with wherever we're at, whatever we have going on in life. And to create our own meanings. Create our own, I don't know, just purposes and things. Lahat tayo ay may kwento. At maging malungkot man ang kwento na yun, yan ang kwento natin at dapat angkinin natin ang kwento natin. Pahalagahan natin ang kwento ng sarili natin at ng mga iba pa. Mga kakampi, huwag kalimutan na sampalin ang like button at sampalin ang kampana at subscribe. Up here. Anong gusto niyo? Pakainin ko kayo? Isa pa.